Pagingat kay sira awatanan. Alalangan man daw sila mo. Di ka makin nga magtas ako na di magagatalianan. Watanan kagatan. Oy, kigala na ulo niya nanan. Allahu Akbar. Tumudiran sa ilo pa dunia na watanan. Hoy, kalay. Barong kaka. Dati bilad. Mga bitas. Ano nga jawatan natin do? Jangan magbitas. Jangan magbitas. Jangan magbitas. Belum dibuat keluar hidup bonan na. Jawatan na kita. Alangnya lo bersikira. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, gusto ko lamang pong banggitin ang ilan sa mga hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na maaaring magpapaalala sa atin bilang isang nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Unang hadith po, sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair." Nakakapagtaka ang sitwasyon o di kay kalagayan ng isang mu'min, may pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit ito nakakapagtaka? Subhanallah, inna amrahu kullahu lahu khair. Katotohanan, katunayan na lahat ng kanyang kalagayan ay ito yung mas mabuti sa kanya. Subhanallah. Bakit? Kung siya man ay tatamaan ng mga pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi ginusto ng kanyang sarili at siya ay nagtimpi, siya ay nagsabar, siya ay nagtiis, sabar, fakana khairullah, at ito yung pinakamainam sa kanya. At insya Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sa pagsasabar na ito, gagantimpalaan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asabathu sarra syakar, at kung ang biyaya naman ang matatamo niya, syakar, magpapasalamat siya kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ito yung pinakamainam na gawin sa mga biyayang natatamo natin, binibigay sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, at hindi mo ito makikita maliban na lamang sa mga pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ngayon po ay sinusubukan ng malaking pagsubok ang ating mga kapatid na mga Iranon at Maguindanao sa bandang Mindanao, katulad ng nakita nyo sa video. So panalangin po natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na sana po ay makapasok ng paraiso ang mga taong dinatnan ng kamatayan dahil dito, at insya Allah subhanahu wa ta'ala kasama po sila sa mga shahid, kasama po sila sa mga gharqa, kung saan nabanggit din po sa hadith ng mahal na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kasama sa uri ng mga shahid ang mga taong namatay dahil sa alon, dahil sa tubig, dahil sa pagkalunod, insya Allah. Pangalawang hadith po na babanggitin natin dito is yung hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Inna 'idhamal jazaa'i ma'a 'idhamil bala, wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum." Kung gaano man kalaki ang pagsubok sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala, gayon din kalaki ang bibigay sa gantimpala, insya Allah. So magsabar lang po tayo sa mga binigay na pagsubok sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, at insya Allah subhanahu wa ta'ala makakamit po natin ang ating gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, at katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pag inibig at minahal niya ang mga tao, susubukan niya sila. So kasama po ito sa mga pagsubok. So ang kailangan po natin bilang isang nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay tanggapin na ito po ay pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo po, bawal din pong murahin ang mga ganitong pangyayari. Bawal din pong murahin ang mga bagyo, malalakas na hangin, o di kayo malalakas na ulan, dahil ito po ay pinagbabawal ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pang-apat po
is yung dua na pwede nating banggitin sa tuwing nakakakita tayo o di kay dinadaanan tayo ng malalakas na hangin. Ano po ang dua na ito na nabanggit sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Allahumma inna nas'aluka khayra hadhihi ar-rih wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi wa na'udzu bika min syarri hadhihi ar-rih wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Ya Allah, kami ay humihiling sa iyo ang kabutihan ng hangin ang ibigay mo sa amin at ang kabutihan na napapaloob dito at ang kabutihan kung bakit ito ipinadala. Ya Allah, na'udzu bika, kami ay nagpapakupkup sa iyo mula sa kasamaan ng hangin at mula sa kasamaan na napapaloob dito at dahilan kung bakit ito ipinadala. Yan po yung dua na pwede nating ipagdua sa tuwing dinadatnan tayo ng malalakas na hangin, malalakas na ulan. At insya Allah subhanahu wa ta'ala, tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga dua. Sana po ay patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala at papasukin niya sa paraiso ang mga taong napinsala at dinatnan ng kamatayan sa pangyayaring ito. At sana po suportahan natin yung mga nawalan ng bahay, yung mga walang pagkain sa kanila. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, gagantimpalaan din tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagtulong natin sa mga kapatid nating mga Muslim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.